Okay, Nartec versus Fusion Hoops. Elimination round. Then number 5, 2 points. Number 24, pass to Our referee Do and Ref Bong Lianes, number 24. Shot clock is 10. Sa ilalim, Asuncion. Block again. Nice defense from Lucio. Recovered by Block again. Pre. Yeah, kuya! Pakita nila sa depensa. Grabe si Paras, 2 points. Saras, kuya! Andre, support! 4-0 score natin. Again si Saines, si Steele. Lucio and Paras. Kayo! Bang bang, in and out. Nakuha ni Asuncion. 2. Number 18, Saines, wala. Then to Paras. Kuya Paras, side step. To number 15, number 5. Then again, 2 points. Time out. Early time out. Mukhang kaya. Mukhang habulin yung plus ilan yan? Plus niya? Plus 10. Pare, patirahin mo si Lucio. Patirahin mo, panalo kayo. Lamang kayo. Patirahin mo! Angkol, high post, Saines, Lianes. and to shoot. 5. Dito mama par. Dito tumama na. Sa board lang kami eh. Grabe naman galawan. Balik! Asusuy! Slow mo. Hinang-hinang to. Andre, lapit! Takbo! Takbo, Andre, huwag ka na maghintay. Paras, pass to Andre. Andre. Teka kay Ma'am Jen. 14 to shoot. Ayan o. 7 minutes 50. 10 to shoot. Number 11, ID. 14. 24. Mundo. Angkol. Angkol. Wala. 2 points, Asuncion. 6 to tayo, 7 minutes 30. 15 to shoot. Ang CR doon sa likod ng pila sa Moscow. Patirahin mo, panalo kayo. Nakarauna! Uy, wala talaga. Ayaw na wala talaga. Ayaw na, master! Yun, grabe naman. Bad defense again. Ang lapit mo, Ma'am Jen! 8 to tayo, 7 minutes. Mainit sa putang-putang ba? Ano? Naglagay nga ako ng 8 to score. Mo yung ano? 15 to shoot. Pass to high. Mundo for 3. Sainga! Wala pa rin. Rebound by number 11. 6 minutes 33. Nagkakabilis. sa videoan. Okay na itong bola. 10-2. Score natin. Wala. Palambutin mo naman yan para meron. 20. Traveling. Kaya, pagka ka talikod, bilisan mo ang baba ng bola. Andre! Pag ginaras na, wala na mamaya. Pagod na. 15 to shoot. Ayun, natalo na. Wala pa rin. Basta kuya. Number 24. Uy, Steve. Grabe yung depensa na yun. Aya! Siles. Pass to you. You know? Takbo! Sige, kaya! Asuncion. Binodi. Matik. Bibisig ha.
5 minutes. 30 seconds. Antipid sa Paul ng dalawang Wala silang foul ngayon. 5 minutes. Yan na, nadali na. Gusto pala ito sa kabila. Malapit na, konti na lang. box up! KD. Oh, 3 seconds. Depensa, Andre! 5 minutes, 10 seconds. Kuya, sulayin mo. Angkol, Score, 10-4. Julianes, Number 9. Tuwong, Silas. Sines. Oh, nabuta tata. Rebound by number 11. KD. KD yan pre, si KD. Uy, grabe oh. Yan na! Ayan na! Yan! Ayan na, si Mr. Boy! Isa na, nagpakita na. Ayan na, si Mr. Bembang! Nagpakita na! Andre, lapita mo! Shoot! 13-4 score natin. Ball movement. Well, Yan ang play nila, yung, oh, we have a whistle. Called on 28, Jorel Sanga. First team foul. Shout out kay Garamon. Pero yung 1 minute stop clock ah. Unless galing sa shoot. Oh. Ayun! Wala pa rin. Tambak na sana yun. Number 9, nagdadala ng bola. Pinasa ka ng kita. Oh, cylinder. Foul number 13. First pa lang. First team foul. Dalawang team na to. First personal. Kaya lapit! Takbo, Andre! 4-3, Robot. Kuya, 3 minutes, 30 yun na. seconds. Patay kay manager. Wala. Rebound by number 9. Ay, lapita mo, Brian. Number 80. 3 minutes, Yanes. Tanga. Ay, ame. Shot clock, 15. Same ball. 50. Shoot. Naku, Number 9. Easy basket. Bisa mo! Score natin, 6-13. Last 3 minutes. Ayan na. Walang kakaba-kaba. Hey, rebound! Ayun lang. Wala pa rin. Wala siya. nangyari kay Ayos Kuya. lang, Andre. Malapit na. Counted! Once you shot and miss, go down for defense. Second team foul natin. Uy, ubus mo na. Laki ng gutom mo. Enjoyment ka. Uy, bigla dumami yung dilaw ah. Enjoy ka. Ganda ng laban bro, napasarap ang kain ko. Enjoy ka. Ano nangyari? Uy, harang ka dyan eh. Harang. Kumain ka ba? Kumain ka? Basket tayo. Second throw. Yeah, Score bilis! natin, 13-7. Iwanan ko yung 2 ano. minutes, 40. Kumain ako kanin. Tinapay. Iniwanan. 15 to shoot. Ay! Basikan. Boys! Sa paras ng mamura. Wakaw pre! 2 minutes, 20. Baka mo pre, baka. 15 to shoot. Number 20, pass to Out, angkol. Benny. Pass to Yan ang Silas. play ng mga yan. Ball movement. Bang. Minus 3 points. Answered. Babawi daw, babawi. 15 to shoot. Ay putang na! Uy, ganda ng pasa. 10 to shoot. Ganda naman! 18, 10. Grabe si manager ah. Last 1 minute, 50 seconds. 8 points na si Dance. Ooh, Lianes! Wala. Kaya lapit! 1 minute, 40. Dahil naman ang pasa ni Wow! Go ahead, Andre! Depensa. Yari. 15 to shoot. Uli. 20 seconds. Nice D. Rebound by Rebound. Ayun na, nakakatalon yun. 10 points na. Manager na naman. 10 points from Bantiles. Best player pare. 1 minute, 10 seconds. Kapuna naman. Una, tama?
Time out kami pag nakashoot ha. Timeout, basket. Timeout, Nartek. Dre, lapit! Time out. Out. Hindi pa napasok ang ano, rated. Step front! 50 seconds. KD. Oh, what a spin! In and out! KD 2 points. ID 2 points. 40 seconds. Mundong. Kuya, head! And 1 to number Ryan, corner din. Late number help ka na. 5. Ano akala mo? Walang tao doon. 32 seconds left for our first quarter period. Basket down. Score natin 30. 22. 30 seconds. Naku! Iniwan! Tuloy-tuloy tayo, 20 seconds. 20 seconds. Oras! Stop. Lace. Dre, gila mo! Wala pa lang Run. penalty! Lapit! 15 seconds. No more shot clock for 10 seconds. four. 4. Basket tayo. Basket. Score natin 27-13 favor ng Nartek. Kung nag-put out sa bagong ahit dyan, ayun o. Butang na pinili si Lucio, mas hindi siya mas malakas na si ano. Si Andre kay Lucio, pre. Mabilis. Second quarter. Boy, madi na pagpili. Lucio talaga. Sabi Lucio, inulit pa. Si Lucio talaga. Oh, Lucio. Good. 15 to shoot. Say! Nabitawan. Nartek steal the ball to Joseph, Arnold. to Arnold. Ay, Sale. Eliseo. Ayan na si Nartek. Ay. Soy. 12 to shoot. In and out. Ayan na si Darren. Mas mabilis to. Ayun na, Soy! Sabi sa'yo, pag bagong ahit, mabilis. Foul. Sino Paulo, Soy? Bok. Number 15 foul. Okay, warning for number 6 team. Sino number 6? Blue, Nartek. Nartek, Dodonk skill. By Hill, to our boss Hill, Nartek. Pre, ganyan mo na. Andyan na si Step Mom. 10 to shoot. Ayan na si Lucio. Yes, Kuya Boy, Valde. Kung anong jersey number niyan, yan yung edad niya ni Kuya Boy. Alaya. Ayan na! Patay ang butiki! Ayaw ayusin. Ayan na si Sole, that former teammate ni Esean. Baka matikikal. Ay, Alaya. Game shot. Offensive tayo. Kahit anong damit lang. Offensive. Nainitan. 8 minutes. Ayan na. Darren for 3. No good. Rebound by Albertel. Pass to number 15. Bok. Basket tayo. Boy, team unity si Bok, di ba? Score natin 27-15. Ikaw na sa taas na. 7 minutes 40 seconds. 15 to shoot. Pass to Lucio. Uy, kabila naman. Ay, takbo! Screen, titira ko. Number 25. Easy to points yan. Score natin 27-17. 10 point. 10-point lead na lang. Alaya. Uy, And wala one. naman. Ang tinawag. Dalawa na yan. Second personal, second team foul. Bok Ramones, second personal. Step Mom, para sa free throw line.
Alaya, no good. Unang tira, wala. Par, step back mo, par. Ayun ka! Ang hirap sabay ng peke ni Amo. Kahit ako, lagi ako napapatalo niyan. Number 12. Isole. Called on number 16, Soy Cordova. First personal foul, third team foul. Nakadalawa na si Bok, ha? Oo, dalawa. Tapos ngayon, isa, tatlong foul na. Team foul. 16 tayo. Ha? 16 na mo kanina. Ay, di, delaying lang pala yung 6 na. 13 foul lang natin. Number 1 foul. Darren Villanueva. Number 12. Okay, Sole. Oh, whistled again. Foul tayo. Number 1, 3. Number 13. Warning. Warning for penalty. Natin. Second personal foul. Second personal. Number 13. Oo. 7 minutes. Kanina walang foul. Kanina isang foul. First throw, basket. Ah, Number 12. rush yan mamaya, for sure. Solo. Habol na. Tignan, nakainit na. Ano bakit sa kampo? Hindi may net. Second throw. Sole. 29-19. 6 minutes, 50 seconds. Kukunin kayo sa team leaders. Palaya. Palaya. Step mom, Joseph pala. 15 to shoot. 6 minutes 40. Soy. Tumira. Wale. 6 minutes 30. Pinasa. Diretso! Wow, steal by Villanueva. Side step. Wala, in and out nakuha ni Arnold. Arnold. Dadala ng bola. Pumorma, binalik. Napunta kay Villanueva. Foul tayo. Penalty na. Ha? Bonus shot. Oh. Kaya mo na yan! And one. Kuya Hin. Artek. Kuya Hin. Shoot basket lang ba? Ah, timeout basket lang? O dead one? Oh, basket timeout lang daw. Yeah. Diyan na si Joseph. Joseph. Palaya. Palaya. Uy, Ginelli pa. 2 points. Timeout. Time out. You shoot. Hinga, hinga, hinga. 5 minutes, 25 seconds. Ayan na, si Ramones. Uy, sila palang naras. Kahit yan. Ligtad. Iwanan mo na. 33-23. 18 to shoot. Ayan na, ang shooter. Nartek. Nakuha ni Advincula. Baseline. Arnold De La Torre. 2 points. Last 5 minutes. Last 5 minutes. Dapat ako. Fourth quarter na ba tayo? Isole. 2 points. 4 minutes, 50 seconds. Kukuha ng pick. O, ISO. Ina-ISO na. Inatake. Oh! What a move! Move by Arnold. Kuwang-kuha yun sa camera. Penalty na tayo. Penalty. Pinatay ni Soy ang momentum. Good job. Tatlo na siya, no? Soy, dalawa na lang. Pero kung 4 minutes. na si Soy? Soy, tatlo ka na daw. Balita ka lang. Villanueva. In and out. 37-56. Bonus shot. Ano? Second throw. 26, 37. One more. Villanueva. Basket. Dalawa.
Talaya. Ay, open yan. Rep, foul yun! Foul, rep. Kitang-kita sa ibabaw naman. Ay, pwede ka naman tumawag ka. Kita na eh. Ayan dyan na si Soy. 15 to shoot. Pumeke, sumicep, step 2 again! Step through. Arnold De La Torre, dominant ang Bila 7. Ay, hindi pala, sorry. Bila 7 na. Ang ano pala, nilabok. Hindi pala, sorry. Isole. Rebound by Lucio. Lucio. Nasa kay Arnold. Okay, Last 4. 4 minutes. Second quarter pa lang tayo. Huwag mo ilagay ang mata sa iyong kamay. Joseph. Nilagay mo. Si Joseph sa pitangahan. Wala mo, sila natira eh. Ayaw mo pa yan, Joseph. 4 minutes na lang. Kita ang gulang ni Joseph doon. Joseph. Sinasakit na hin. Nabitawan ng bola. Soy. Nakuha ni Soy. Hindi sila Soy. 14 to shoot. Arnold. Tinira naman. Bok, nagkatawag. Madilim doon, madilim. $39-27. Ay, shoot pa siya. Hindi, tumawag na tayo ba? Hindi sila ngayon. Uy. Wala pa. Ang ganda ng paint. Uy, nabot. 10 seconds shot clock. 10 to shoot. 5 to shoot. Wala na. Nakuha na ng Good job, RBM. 3 minutes. Nice. Oh! Tulas ng bola. Balik. Reserve timeout? Time out na! Ay, nabigyan na. Mabilis video Hindi ko mapindot ang base. 15 to shoot. On the way na agad eh. Uy, side steal. Wow! What a Kay block! Rambok Ramones. Side steal king. Kahit sa akin. Walang bata-bata. Andiyan si Sole pumihit. Iniwan. Inuwasan. 2 points. 29-39 tayo. 2 minutes 30 ah. 2 minutes 30 seconds sa second quarter natin. Score natin 29-39. Favor ng natin. Second quarter ha. Yun, humangin. Putik na yan. Lang ng kamay, wag yung kumagat agad. Nice goal. 20 seconds. Pakante na kita oh. Sabi oh. Nice defense. Oh, takbo. Yan sinasabi ko. Villanueva get the basket. 39. Last 2 minutes sa second quarter 8 natin. point lead. Alaya. Kapana, wag kang mag-trap. Alaya. 50 to shoot. Rin. Bang bang. Ayan na. Wala. Natira. Kaya mo yan! Ay, lakas pa rin. Foul tayo. Oy, nakita ang gulang. 30 foul. Wala oh. Boss, hindi makita boss. Hoy! Hoy, kinuha oh! Ang taas ang pasa. Tira. 10 to shoot. 9. 9 to shoot. 9 to shoot. Ang gitna, ang gitna, ang gitna! Step ma'am kay Joseph. 2 points. 41, 31. Last 1 minute 27 seconds. Villanueva. Kaya na! Kaya na! Ay, putang ina! Nice! 43, 31. Last 1 minute tayo. Uy, still pa. Isang hulog ah! 15 to shoot. Bang bang! 31. Last 45 seconds. 40 seconds. 15 to shoot.
Villanueva answered 3 points. 46. Last 25 seconds. Sapit na nahin nga. 15 to shoot. 4 seconds to time. Arnold. Mira. Soy Cordoba, nabitawan na. Nabitawan. 10! Penalty tayo. Soy, apat na. Anak ng 6 seconds. si Soy. Ayun, tukod na. Boy, sapit na nahin nga. Doy, pagkak ng bola, tira. Wala nang oras. No choice siya, papasa. Diyan ka na. Na! Wala oras! 5 seconds. 4 seconds. 3 seconds. Bakit? Okay, no win. Hey! Second game pa naman yun. Wala ka nun, boy. Tira mo! Wala ka nun. 10 seconds, shot clock! Oh, sige, sige. Andre, go inside! 8 seconds, shot clock! Attack! Shoot! Andre! Ay, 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 ay. Go hard! Alano. Andre! Keep moving, Andre! Basket yan kay Palano. Anak, keep moving! Don't stay on the line! Huwag lang mag-stay sa isang pwesto. 8 minutes, 55 seconds. 48-39. 15 to shoot. Number 24, pass to Pat. Andre, go po dyan! Dami na nilang turnover. Turnover control. Palano. Palano. Uy. 14. 40 shoot. Ayan na. Inside, Andre! Uy, bigyan. Rebound by number 2. Uy. Keep moving! Bilis. Ito pre, ang bilis niya. Ang bilis niya, Soy. Grabe si Soy. Para naka-nitro. Number 14 Sol, high school. Number 12, Andre. Number 12, uy. Ramones. Ramones. Awa, oh. 41-48, 7 minutes, 55 seconds. No! 2 points. Tirang bading? Tama na ang pagbibigay. Ito na. Sentro pa yan mo. Uy, Ramones ulit. rebound. Offense and defense, boy. Sulit yung tatlong kwarto to 7 minutes. Hindi binalik. Ayan na rebound. Ah, ganda ng talbog ng bola. Pineki pa, Palado. 4 points si Palado. 50 to 41, 7 minutes, 10 seconds. Lianes. Ramones. Pass to number 5, Ramones din. Abad. Abad. Pass to number 24. Rebound by Palado. Good, good! Kaya mo na yan! Palado. Uy! Wow! Time out. Time out! 54. 41. 6 minutes. Score natin. 54-41. Grabe, Lamang nag-13 na natin. naman ang lamang. Baliw na ang pass. Doles na tira. Rebounds. Doles na tira. Turnover. Lucio? Rebound. Back to the ball game tayo. 6 minutes 49. Para sa third quarter. Grabe ka. Shoot. Tumpas. Sa traffic. Namuwersa na. Grabe mo naman.
Palado. Ganda naman ang galaw. Basketball. Foul number 6. They're gonna open up Andre if you push corner. Yun, umangin. Alhamdulillah. Rebound! Madala na hangin yung tira. Hoy, si Ika si Tupas. Nak. Oh, Tupas. Wala. Oy! Parang import. Shot lock par. Parang import yung number 13. Hey, Andre, post up. Yun! Ganda. Hoy. Uy, ganda naman. Binalik. 15 to shoot. Lian. Uy, binasa pa. 10 to shoot. 2 pass for 3. Rebound na naman. Andre! Mali ang pasa. Harapan mo na. Uy, Reed. Rebound by Reed. Nice one. Yun! Ganda ng pasa. Kala pa rin. Andre! Lamang na ang fusion sa pasa. Pasa. Ayan na. Patay. Nice. Benga! Bang, bang. 7:45. Nartek Hill, 3 points. 5 minutes, 15 seconds. Ang sarap maglakad. Skill pa ni Burger. Andiyan si Boss Nartek, Topalado, 2 points. 59-41. Last 5 minutes. Okay, pwede na tayo. Pwede mag-sub sa dalawa ang fusion. Uy, binali pa. Binali pa, wala. Hindi na. Wala na. Tapos na ang pasaril. Tapos na ang pasaril. Pasok, sap. Pwede na pasok. Sa dilaw, dalawa. Sino may iwan? Pwede pang maiwan. May iwan lang si Palado. Parado. Wala na lang maiwan. Sa kabila, dalawa. Kabila. Yung isa. Si 4 minutes, 14. Kuya, madidali ang oras nila. Okay lang yan. Lateral. 15 to shoot. Pushing foul, number 11, KD. First team foul. First personal, first team foul. Bata, may bata. Ano naman pasisyon? Binato. Wala. Palado. Huli. Uy. Good job. Huli ah. Favorite move. In and out. For the very first time, may pumasok sa plancha na ganun, pre. Sorry. Di ba laging lalabas yun? Bitawan. Foul tayo. Who's foul left? Baka nag-CR. 3-0. Foul lang 3-0. 3-0. First personal 11. Palaya. Foul tayo. Kita. May foul na naman. Abad. Number 6. Number 6, sabal. Number 6. Abad. First personal. 13 foul tayo. Fusion. 2 shots. Goal. 11 second shot clock. Bahala si James Yak. Ten to shoot tayo, 10 to shoot. 8 seconds. Wala pa rin. 3 minutes, 45 seconds. Steam. Paras. Ang ganda naman ng pasa na yun. 2 points. KD. 143. Three minutes.
Kinakabahan yung isang taga-Villa 7 sa points. Binitawan. Then to shoot. Pass to Silas. Rebound by Palaya. Number 30. Palaya, ayun na! Wala pa rin, kanya pa rin. Foul tayo. Nabagsakan. Pumasok na po ang pangatlong free throw. 19 na? Ay, pang 20 na pala, pre. Boy, nag-3-3 kanina. Ay, pumasok na naman. Ila- 63-43. 7 na po ang kalamangan. Puta, positive 10. 3 minutes. Positive 10 na sila, boy. 2 pass for 3. Wala. Rebound by... Yan, Good. 2 pass. Ang ganda ng pasa. Signer. Oh, in and out. Parang trumpo. Sanahin nga. Nahinga na sa leeg. 2 minutes 35 seconds. Okay, babantay kay Paul. Ayan, ganda ng pasa. Pwede kunin. Pa rin yung Palaya. Palaya, 10 to shoot. 8 to shoot. Tumira nga. Oh, ganda yun na. Ganda naman. Foul tayo. Number 5. Number 5. Second team foul. Ilang yan? First person in 2 minutes 13. 1 point from Villanueva. Additional. No. Kuha ni Palado. Foul na. Number 25 foul. Penalty tayo, rep. Penalty. 2 minutes dito. Pwede niyong inumin. 5 minutes lang kada isang gamit. Tatlo. 64-44. Second throw. Wala. Rebound naman natin. Palaya. Wala. Easy to pass by the pass. Taon nyo, huwag nyo kalimutan. Huwag nyo kalimutan to. 1 minute 55 seconds. 16 seconds yata. Uy, ganda! Uy, yan. Kita. Last ball. Kita. Kita. 30 talaga. Kita mo. 1 minute 35. Basket tayo. 48. Okay na. Third minute Eh, last foul. ball lang 30. Number 27. Tama ang tawag. Second personal. Third team pa lang natin. Penalty na fusion. Tapos, bonus shot. 2 pass. Ang ganda. Ang grabe naman. Grabe yun. Parang LRT. Ay po, pare, playground na ni Paul yung basketball court. Foul tayo. Number 11, ilan na si 11? 1 minute for penalty natin. 11 second personal foul. 11 second personal foul. 1 minute 80 seconds. Third quarter. Bang. Catchwell, pasuyin mo na ako. Share lang. Ayan, dali ka dyan. Tatakbo lang ako dun. Iram mo. Wag mo na i-post. Dala mo sa'yo? Boy. Kami nakatime ng third quarter. Wala. Pasok tayo. Di ba liwanag? 49-66. Time out natin. Sige lang mamaya. 1 minute 80 seconds tayo. Good team. Penalty na. Ilang minute pa? 1 minute 80.
Agad ha? Alam mo na pag gano'n. Intention. Puson. Pasok, pasok, boy. Wala, wala. 1 minute, 15 seconds. Shoot! Wala, kuya, titira niya yan. Wala si 1 Arnold. minute. Wala, open court. 45 seconds. Take the shoot. Five to shoot. Wala, wala. Okay. 66. 25 seconds. Open court. Shoot. Take the shoot. Pass shot. 3 points. 3 points. 69-52. 5 seconds. 1.6 seconds. Pasok. Oh, Pasok muna kayo. Pahinga sila. skoro. Ito po mga mapupoging mga commentators or mga committee. Oh. Ayan po. Oh. Fusion ball tayo. Fusion ball. Shout out Iris. Okay. Bong! Bong! 7.8. Boy, boy, boy. Kulamang ng ating grabe. Wala si Arnold eh. Umalis na yan? Isay lang sa kalam. Pasok na tayo, Paras. Pasok na. Pahinga muna sila. Skype. Pahinga muna sila. Wala ni Bangler. Ilusyo, Andre. Pagkain na. Huwag ka. Lucho, center ka. Ready tayo. Peter Nueva. Uy, nagluto. Last, dilaw. 16 seconds shot up. Tama. Foul tayo. Two shots tayo, 2 shots. Third personal ball, ha? Lucio, third personal foul. First team foul. Ako ba ta? Hindi, sila lang. Hindi pumasok. Stop clock ba? Fourth quarter? Fourth ako. Free throw eh. Free throw, stop. Free throw, stop. Yun, ganda. Agaw. Offline. Ayan na. Second team foul ang natin. Lucio, number 13, warning. Number 13, warning for graduation. Apat ka na. Fourth quarter. Apat na si Lucio. Sole. Sige, wag mo na ilabas si Lucio. Lakay. Pare, sab. Sub. Paano kunti pa rin, pare? Hindi mo napapagod yan, nakatira. At na shoot. Sir po, sir. Sab. Sa pasok. 53, 69. Hindi. Kuha. Andre, Brian. Tao-tao na sila. Ayun na. Bilisan mo! Iwanan. Hey, lamang tayo. Wag kayong magano.
17 seconds, shot clock. Step 15 back to yan. shoot. Uy! Tira yan. Take to shoot. Five to shoot. Malado ka na lang, wala. Namin, tumama sa paa! Paa! Bok, tumama sa paa! Rep, paa! Bundog for 3, rebound by Parado. Takbo! Go down, go. Laban tayo, gamit ang oras! Ayaw na rin gumamit ng oras. Foul, foul! Lamang tayo. Jabon. Lamang tayo, lamang. Pag-advantage. Tsaka sa. Sige, sige, sige. Jabon, Ras. Tumama sa paa, tumama sa paa. Violation, tumama sa Okay. Go! Putang ina mo tao. Ginagawa nyo. Ang papagsig nyo. 10 to shoot. Go, Andre! 7 seconds. Cutter! Jai! Siyempre na, dalawa! Sojo, advance! Andre, nakakasal din sa talan. Fourth quarter. Taguro, brother! 30 seconds. Gulo nyo para makanang oras. 14 to shoot. Para maubos oras sila! 10 to shoot. Oh, advance! Papatupag ni Andre. 73-53. Balik sa bed. Lamang. Sige, gulo nyo para maubos oras sila. Pati nyo. 15 to shoot. Foul tayo. Stop. Stop. Stop, Red. Pare. Imo, Papwesto mo na lang. 13 foul. Tupas. Abu! Hey! Baba mo lang. Slow! Slow! Andre, slow! Ayay! 2 points. 55-73. Tuloy-tuloy tayo. 13 foul na ang Nartec. Push! Push! 15 to shoot. Overload kayo dyan, overload kayo dyan. Good job. Palado. 10 to shoot. Gitnaan nyo. Dribble! Gitna, ang sikip nyo, yan. Very good, Andre. 5 to shoot. Baba! Nice foul. Penalty. Wala pa foul ng position. Para maubos oras sila. Depensa nyo! Lapit! Wala oh. Lenga! Kuha! 14. 40 to shoot. The nice block. Kay Joseph, push Joseph! Kaya! Oh. Oras! 18 second shot clock. 15 to shoot. Overload kayo dyan, overload. Oh, alis dyan, Dre. Oh, layo. Ang ganda ng pasa. Ayaw na nila maglabas. Sab. Nabigay na. Ayaw na pala. 5 na sinabi ni Coach. Oras mo, oras siya kakatribol. 7 seconds. Guard mo. Wala. Dalawa sila. Tatlo sila. Good. Wala pa rin. 10 seconds shot clock. Guard. Tumama. 2 points. Sab. Ano? Wala na. Naibigay na. Dili. Walang dead ball. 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 Diretso, wag. Ubos oras! Ba! Last 5 minutes. May dalawa pa kami, no?
Time out. Ikot lang, gitna oh. Ah, dalawang timeout pa. 5 to shoot. Oh, wala na oras. Tira! Libre. Foul. Ikaw na, report muna ha, report. Stop. 25, okay. Time out. Time out fusion. Na plus. Oh, baligtad. Yan. Angat. Yan. Yan, okay na pala. Soy! Ay, si Tupas ha. Basket set tayo. Wala bitawan yan. Sabrep. Huwag mo lang patanggapin ang bola. 4 minutes 47 seconds. Ba, malaki na pala nila alamang. 57. Kuya, yung may bola. Number 28. Oh, nice. Tao! Jorel, Sanga. Yan. Isa tao lang. Huli. Nice. Coach. Tayo. Number 27. Penalty na tayo rin. Lumapit ka. Palaya. Third. Third personal, Palaya. Penalty, Nartek. Penalty ang Nartek. Bad game today for Team Sinus. For Team Fusion. 15 ang lamang. Sinus, second. In. Tao. 4 minutes 30 seconds. Fifteen to shoot. 10 to shoot. Foul tayo. Hoy, di tabla. Paul. Number 28, second team foul. Hindi ba nalagas dito, pre? Parang may oil yung katawan. Second personal. Hoy, di tabla, boy. Ah. Nakatira yan eh. Pumasok kaya? Ayan ang power. Ang tawag, power of speed. Okay. Soy! Soy! Asa ka na, Soy? Dito ang bahay niyan eh. Soy! Where are you, Soy? Re-rebound. Grabe naman yun si Soy. Ganda. Last 4 minutes. Villanueva. Rebound by Arnold. Last 4 minutes. 16 seconds shot clock. Iwa. Tumama na tuhod. Kita. Kalas ng mata ni Bugod. Ginawa ko naman dapat Roberto yung lagay natin. Nabitawan. 3 minutes Tawid lang! Kuya! Sige mo, balik mo! 15 to shoot. Sabi niya. Ang lakas lang. Nahuli na naman. Ano wag na bigat? Ano wag bigat? Ano yan? Mil, tama yung shot clock na ginawa mo. Galing still 24. Sabi mo, pre. Uy, 15 seconds shot clock. at kung panalo, may isang panalo na kayo. Dalawa na lang nilalabi mo, boy. Wala O, tayo na, pinanalo mo. O, dalawa na lang. Dalawa na lang panalo mo. Wala ka. Last 3 minutes. Kuya, tawid! Ang goal for 3. 65. Boy, di mo ginawa ng video sa angol, boy. Ano? Pagod ka? Nahawakan. 10 seconds shot clock. Ah, dalawa ilalim. Libre. Best player of the game. 80-65. Score natin 2 minutes 25 seconds. Dapat, titira, no?
Sinus, tumira ng 3. Bang! Bang! 60, 80, 2 minutes 15 seconds. Kaya pa! Foul nila. Tatlo pa lang ang foul nila. Wala. Last 2 minutes. 2 pass. Puta na, parang sa mabilis yung pre. Yellow ball. Yellow ball tayo. Yellow ball. Pero gusto ko pumasok sa'yo, si... Last 2 minutes tayo. Last 2 minutes. Bundog. Hoy! Block, block, wag! Good. Block shot. Wag! Huwag ka na naman. 24 seconds. Foul tayo. Ay, puta kayo pare! Patay ka dyan, boy! Ako, Benjo. Puta sa surprise. May isang player. Sabi mo! Yan ang gusto ko. Hoy, Wala labas! sinasabi. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Third free foul pa lang. Third Pre, free foul. stop. Third quarter. Tira! Pasa mo! Foul tayo. Warning po. Si Lucio, mag-free nyo! Receive, Lucio! Ayun eh, oh. Tuli! Ay! Ayaw pa ulit. 10 seconds shot lang. Foul tayo. Patay na, makahabol pa kayo dyan, pre. Kaka-free throw. Aray mo! Aray mo! Patay! Kaya ito. Parang ikaw na rin, Lucio. Last foul, Sinus. Ayun! 81-68. Lucio, baba ka na! 1 minute 40 seconds tayo. 2 pass. 16 seconds shot lang. Sinus. Yan! Pass to Bundog. Bang bang. Pipili-pili ang puta na yan, oh. Sige, pasa mo kay Lucio. Ayaw, sobra mo. Nasobra, pulikat. May bata. Sab, injury to, injury. Injury! Sab, sab. Utak. Ayan, pasok pa. Injury! Ayaw mag-free throw, pre. 1 minute 16 seconds. Wala pa rin. Sinus. Pass to Bundog. Bang! Bundog ulit. Penalty left. Number 25. Third personal. 83-71, 1 minute and 2 seconds. 12-point lead lang pala. Second game. Relax versus Altos. South tayo. Basket sub. Gong! Ano oras, Gong? Hama, dali ka pa. Ay, Nagulo lang, sa takbo. Hama sila, cancel na pa rin, Ang ganda naman. Stop. Connection sila. Foul tayo. 2 shots. 20 seconds. Mahalaga ang points, Paul. Apat. First throw, basket. 85-73. Kulang ang eksena pag ano. 1 point. Parang wala, hindi ba yun? Ayun. Mahalaga ang score. Tira mo dyan, pare! Para malabas. 35 seconds. 5 second shot clock. Tira nyo! Stop. 2 points. Hindi. Basket. Stop, 3 points. 22 seconds. 88. Sandar. 12 seconds. 10 seconds shot lang.
Putang na, nag-request pa pre. Game shot. Oh, matras na naman. Tangin na step bomb. Wala na. Score natin 88-76. Player, Best manager. Best player natin. Basil. Basil. Martinez. Bantiles. Congratulations. Oh, Pochel, ito na. Pasa mo na ang kapangyarihan. Pre, boss player mo, yung picture mo. Pre, picture pre. Picture mo. Hoy, ikaw best player! Ang dami mong tinamang board! Sino? Putang na ka, Lucio. Manager. Oh, naka-ready na. Boy, Next season. sino mo upo sa? Hoy, Lucho, ikaw best player! Ang dami tinamang board! Boy, Gatorade mo, putang na, ganda ginawa mo. Bigyan mo isang Gatorade mo, libre mo ako dyan, walang niya. Ramil! Kasi Ramil. Ay, nangungulit yun. Okay, yung payment po natin dito, punta po tayo dito. Panthers. Sabay ako, ha? Maraming salamat po. Yung pong nakapaglaro na, pwede na po punta din sa amin para makapag-uwi. Pwede na pong Pauwi.